Hello guys, Epapolis here and welcome back sa ating gaming channel, and today maglalaro tayo ng parkour run, so let's go. So kung napanood nyo na yung parang last episode namin dalawa sa Bakari, no? Nagpaalam kasi siya noon, no? Babalik siya after ng 1 linggo. Kaya inaantay ko siya. Kakalis lang nila. So kaya naisipan ko maglaro muna ako mag-isa. Nasanay na kasi ako yung palagi siyang kasama sa video. So subukan ko namang masanay dito na ng 7 days lang naman 7 days lang naman sa mga wala. So parang kakayanin ko naman. So let's go. Mag-ano po ng mga players na gustong makasama ko sa habang nagre-record ako, no? So, comment down below nyo lang, no? Minsan kasi sira comments yung comments sira minsan sira. So, let's go. Speedrun na natin, no? Ubus ng oras. Nako po, naubusan na tayo ng oras. So, let's go. 5 minutes yung oras, Not bad. Let's go, not bad. Let's go. Dami nag-uunahan dito, boys, Parang gusto ng 500 Robux. Gusto ng Robux. What's money? Pera ni mami. Dami na eliminated na, Dali lang pala sa mga lollipop. Easy naman na ito. Champion ako sa amin. So, let's go. Ayos, okay. Parang ito yung dun sa kanina, nasa blue color, diba? Nasa color blue. Ito yung OB kanina, So, let's go. Woo! Ayos. Mamabutan pa tayo ng mga yan. Dayan. Mga pro na yung mga kalaban ko dito. Sanay na talaga mag-OB. Ito kasi speedrun lang, speedrun. Tararan. Let's go. Kasi sanay mag-OB, Kailangan ko pa mag-training. Para pag naglaro ako ng Tower of Hell, magaling na ako mag-training. Magaling na ako mag-OB. Pagbalik ng PUBG. So, Tower of Hell kami. O Tower of Fun. Hindi ka lang basta. Hindi ko alam. Sana bumalik na sa akin, Wala na akong kasamang player dito sa video ko, Siya lang palagi kasama ko sa video, Pro na talaga tong mga to. Magagaling talaga sa mga speedrun. Sana all magagaling. Ako average level lang. Yan. Opo. Ganito talaga ang mga noob, Bacon hair ako, Sa akong uri ng bacon hair na kalaban, Isang suko agad. Kalis ko. Malapit na tayo sa finish line. Yan po, malapit na tayo sa finish line, no? Woo! Let's go. Sana all malapit na sa finish line. Let's go. Malapit na tayo talaga. Malapit na, kaso 2 minutes na lang. Naka times 2 pa yung, naka times 5 pa yung oras. Sana umabot to. Kailangan talaga speedrun to. Yun, tapos na rin sa wakas. Ayos. Sa wakas, first win, okay. First win. Let's go. Galing ko talaga mag-OB. Speedrun, champion ako, Hindi, siya pa lang average level lang yung Nako pa, andyan na naman, boy. Naman, champion tayo dito. Galing talaga mag-OB itong mga kasama ko. Let's go. Sorry, malag, Low end lang yung cellphone ko, Low end lang, Kaya, medyo malag, Aw, sakit. Ayan. Mahirapan tayo pasto, Hit lang. Low gravity. Sige, low gravity, okay na. Low gravity. Let's go. Low gravity. Wee!
Oo nga. Medyo mataas na talo natin, boy ah. Let's go. Medyo mataas yung talo natin. Ang galing. Kakaiba talaga kapag may power up. Let's go. Okay, kaya natin to abutan. 6 minutes pa naman eh. Let's go, kaya natin to. Go, nako po, sumabit pa. Ayun. May mga checkpoints pala dito, boy. Checkpoint. Let's go. Ang bilis na mabaeng yan ah. Ang bilis. Nako po. Bilis. Parang si Flash. Galing. Flash na flash talaga. Uy, uy, uy. Nako. Nauntog pa. Pero kaya natin yan. Kaya natin yan. Tayo po. Uminom tayo Milo everyday. Pagkagising pa lang Milo na eh. So let's go. Kaya natin to. Ako pa. Hepa kaya to. Si Hepa kaya to. Gusto ko si Hepa. Siguro 4 minutes na lang. Nako po. Tagal pa natin. Pero kaya natin to. Nako po. Sumabit. Nako. Mukhang hindi na tayo aabot. Pero para sa viewers ko, kakayanin ko eh. Okay, let's go, let's go, let's go. Bilisan natin mag-obi. Alam nyo naman yung mga kasama ko, ang bibilis mag-obi. Mga sanay na talaga. Sige. Naku po. Nako. Di ko na kaya to. Di ko na kaya. Ayan. Let's go. Di ko na talaga kaya to, boys. Nako. Naglalag kasi. Grabe lag. Nako. Palit natin yung ano natin. Sa manual. Sana di malag sa manual. Oh. Bilis nun. The flash talaga yun ah. Ang bilis. Nakita nyo ba yun, boys? Ang bilis. Grabe. Ang bilis ah. Nauna kanina eh. Galing. Nahulog sila oh. Hala, nako. Nako. Kailangan matapos agad natin tong binato. Let's go. Kailangan natin matapos agad to. Let's go. Nauntog. Uy, ayos. Nakabat pa. Hindi naman masyadong magaling mag-obi, pero kaya ko naman. Ayos, checkpoint. Checkpoint na. Oh, nako, nasa shape na tayo eh. At pala, dun tayo sa gilid, no? Let's go. Nako po, nahulog tayo. Sige, ito na talaga. Seryoso na ako ah. Nahulog. Na talaga, serious mode na. Joke lang. Wala na serious mode, di ko pa na-unlock yun eh. Kaya naman masyado magaling mag-hobby. Pero kapag sa computer ako, marunong ako. Basta di malag. Ayos, umabot pa. May 5 minutes pa tayo. Let's go. Ang galing na ito. Ang galing ng gumawa na ito ha. Ganda. Ang ganda na itong game na to. Speedrun. Paborito ko na to. Kaya sa Brookhaven kasi wala nang makontent eh. Kaya dito muna. Hindi ko alam kung pwede pa mag part 2 no. Comment nyo na kung gusto nyo pa ng part 2. Comment if you want part 2. No. Laser yata to, laser. Siguro may mga trails sila eh. Mas mabilis sila eh. Hindi ako panalo sa mga paunahan. Pero panalo kapag mga ganito lang. Kahit hindi pa paunahan eh. Yan na, 2 minutes na. Let's go. Okay. Kaya na natin to. Kaya to. Abot pa to. Tiwala lang sa sarili. Abot pa to. Nako!
Nako, ang lapit ko ni. Nakita niyo yun, ang lapit ko ni. Ayan. Let's go. Ayan. Nako! Sayang. Second win na nasa natin yun eh. Second win na sana. Ang dami nila oh. Paunahan pa sila. Mga player talaga dito. Mahilig magpaunahan ah. Pero ang dami rin namamatay ah. Let's go. Kaya natin to. Naku, naglag pa tayo. Hanggang dun ko muna tatapusin tong video na to. At kung nagustuhan nyo itong video na to, like and subscribe lang kayo. So, kita-kits ulit sa next video. Bye-bye.